I'm Carolina Zapanta. I'm from Marikina and I'm the owner of Mr. Comics. Since nagkaroon ng easy gas na nakita ko sa isang advertisement, yun ang ginamit namin. Napansin ko na since nagumamit ako ng easy gas, mas tumatagal siya, mas nakakatipid ako. Mas safe siyang gamitin kasi kahit mga bata, pwede nilang i-off yung pinaka-tank. Mas maganda yung flame ng easy gas. Talaga yung flame niya, alam mo bago kasi blue. Yung pinaka-housing niya maganda. Tapos kita mo yung laman kung talagang ubos siya. Kasi sa ordinary gas, minsan pagka diniliver sa'yo, hindi mo alam kung full talaga siya. Hindi katulad ng easy gas, kita mo na puno siya. Takot ako sa gas ever since bata ako. Kasi yung neighbor ko nagkaroon sila ng sunog dahil sa pagpapalit ng regulator. Ito, kahit hindi ako tumawag ng katulong ko na magpalit ng regulator, kaya ko siyang palitan.